Hey, good morning mga kaibigan. Ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. Okay? Ngayon, sasali po tayo sa First Philippine Cycling Festival. Okay? Gaganapin to ngayon sa Clark, Pampanga. Samahan niyo ako doon. Tingnan natin kung ano makikita natin doon at kung ano mga karera sasalihan natin. Tara! Registering for the First Philippine Cycling Festival. Yan, nagsimula kasi ako mag-bike mga pandemic eh, kalagitnaan ng pandemic noong Agosto 2021. Dahil nahikayat ako ng aking father-in-law na mag-bike. Nasa Batangas kami na. Marunong naman ako mag-bike doon, pero hindi talaga yung sport na sport. Pero nagustuhan ko. So nagsimula, simpleng ikot lang sa barangay. Tapos biglang umikot na ng ibang barangay hanggat umikot na ng ibang bayan. At napansin ko mas lumalakas ako pagka nag-bike. Kasi dati talaga nag-jogging ako. Jogging. Pero ngayon ay kasama ng bike. Kaya gusto kong i-level up. Ito na lang ba ang dito lang para pabarang-barangay, para long bike lang ba. Kailangan may something, may excitement. So naganap ako sa internet at natalisod natin ang announcement ng First Philippine Cycling Festival. Na para rehistro na ako. Dalawa ang aking sinalihan, yung Shimano XC Cross Country Race saka yung PCF Fun Ride gaganapin sa linggo. Yan, morning mga kaibigan. Dito na tayo sa Clark City. Ngayon magta-track read tayo. Ikinabit ko na yung number kasi ito daw yung number na pass para dun sa track read. Okay, so everything is here. Okay, subukan natin para bukas para sa game hindi tayo mabigla. Okay, tara, samahan nyo ako. Yun, ganda umaga mga kaibigan. Okay, nandito na tayo sa Mimosa, Clark. Okay, the new Clark City. Ngayon magta-track read tayo doon sa cross country race na sinalihan natin. Ayan. Medyo hindi ko pa alam pupunta eh. Tinignan ko lang doon sa website ng Philippine Cycling Festival saka sa Google Maps kung saan. Pero dito na magsa-start sa Midori Park. So yun ang pupuntahan natin ngayon. Marami na rin nandito, marami na doon nagsidatingan mga siklista. Yan, maganda ang panahon ngayon. Ganda na sikat ng araw. Dinervous nga ako kahapon eh. Siguro hindi lang ako, pati yung mga iba. Kasi kung umulan, ako, maputik yan, sigurado. So yan, abangan natin dito. Ka-track read tayo. First time ako sasali sa ganito. So, tingnan natin kung kaya. Tutusin nga, naubusan ako ng slot sa Men's Masters A saka Masters B. April na yun ha. April pa ako nag-register pero naubusan kaya ako tuloy napunta sa Elite. Nako. Oh my God! Kaya ako biglang ninervyos. Mukhang ito nga yun. Entrance to Off-Road Tail. Tingnan natin. Okay. Okay, looks good.
Yung mga bato na yun, nakakatakot yun. Para pag pinanood mo sa mga YouTube vlogs ng mga kahit sa GMBN, kala mo ang dali. Actually, mahirap-hirap din pala. Okay. Nasa labas. Oo nga eh. Nawala yung trail. Oh my gosh. Seriously. Wow. This is gonna be a bit tough, huh? Wow. This is gonna be a bit tough. Ngayon mamaya pagbalik, tingnan natin kung paano natin negotiate yan. So far so good. Mga ganitong flat medyo okay pa, pero pag nagkaroon na ng roots, yep. Meanwhile, sa Tom and Tom's Coffee dito sa Clark. Smart Wi-Fi at Clark. Hi, Mama. Maganda dito yung Tom and Tom's. Maganda Good dito. aesthetic. Tapos malaki pa. Yep. And good for work. Katabi, ay, joke. Katapat niya lang yung Para Cycles sa- and Brew. Like maraming mga iba pang food establishments na katabi nito. Kaya okay din kasi malapit din siya doon sa may kung saan Cycling ginaganap yung festival. cycling criterium. And right now, We're gonna have breakfast here. Order is here. Dalgona milk tea. Ano to? Ano to? Cinnamon choco. Cinnamon choco. Cinnamon choco. Mommy ordered. What did mommy order? Cinnamon mocha. Mommy ordered cinnamon mocha. Ginagawa mo? Then, pagkain namin for breakfast. Tortilla pizza. Kung ano man. Basta may corn, may cheese, tapos may onion siya. Sa unang trail medyo mounds eh. Siyempre hindi pa tayo confident sa skills natin, kaya when in doubt you just walk it, move around the obstacle. Gulo pa ang ruta. Di ba natin alam kung saan talaga nadaan, pero ano naman natin to.
off-road under the bridge and rocky trail here. Yeah, okay. Grabe, parang talaga mapapagod ka. Hours later. Mga kaibigan, tapos lang natin mag-trail. Nakatatlo tayo, 3 rounds. Unang round, naligaw tayo, di ba? Ilang ikot tayo sa rotonda ng Panday Pira. Okay, tapos yung second round, medyo bumagal tayo dahil may mga nakilala tayong nakasabayan at syempre tinulungan pa natin doon sa trail. Kasi syempre hirap din sila doon Modified yung kanilang bike, hindi suspension yung harap. So rigid fork, kailangan ng konting alalay. So tapos yung pangatlo, okay na. Biglang sinabi ng organizer, baliktad yung ikot, mali yung ikot. Nako. Sabi ko, sige. Ibale. At least alam na natin, one way. Okay, yung kabilang way na lang kung paano natin gagawin yan. Sige, ano muna tayo? Break muna tayo. Kain muna natin with my family. Magandang hapon mga kaibigan. Ngayon mag-unbagging tayo. Okay? Dahil may unboxing ito, mag-unbagging. So we have here, meron tayo dito dalawang race kits. Okay? Bakit dalawa? Kasi dalawa yung sinalihan kong event. Okay? Isang XC race, saka isang PCF, Philippine Cycling Festival free ride. Okay? So dito muna tayo sa XC race. Buksan natin ang laman ng XC race. Okay. Meron tayong Vitasoy. Yan. Vitasoy soya bean milk. Okay. Sama yan. And wow, meron tayong Manito water bottle. Siguro mga 500 or 350 ml siguro to. Yan. At least meron tayong Manito. Okay. Kung hindi man tinidor sa bike, at least a water bottle meron tayo. Ayan. Meron din tayong Smart C. Okay, Smart C is there. Then we have 2 fit bars. Yeah, 2 fit bars. Okay, energy bar. Yeah, we need that. Okay, now magkakaroon tayo sa session dyan kung tungkol sa proper nutrition. Then we have Booster C. Yeah, Booster C is there. Okay, we have also a cycling cap by Laser. A cycling cap na to. Oh, kasha naman. Yan, kaya pala may mga yan, tapos dito yung helmet natin. Pala yan. Yun. The Laser cycling cap is there. And then we have sleeves. Yan, yung arm sleeves natin to protect us from the sun. Okay. And finally, ito additional kong binili. Okay, which is the Shimano jersey. Wow. Dahil one of a kind ito, okay,
Kaya advice ko na pag sumali kayo sa mga ganito, medyo mag-invest din kayo sa mga giveaways. O invest in giveaways. Actually, hindi naman ito talagang giveaway, babayaran mo ito eh. Okay. Nag-invest tayo kasi ang ganda oh, Shimano. Tapos nandyan yung mga sponsors. Okay. Kinuha ko ay large para medyo magpapayat tayo. Right? Okay, so wala to sa mga usual merch na makikita natin. Okay, yan. And of course, kasama sa regular kit would be the sling bag. Okay, ganda na sling bag, oh. Nice, nice sling bag. Alright, so this is part of the first kit. Yan. Okay. Ito yung PCF, Philippine Cycling Festival Free Ride Kit. Okay, so I guess we have the same then. Okay, meron kang standard na Vitasoy. You have also Smart C. Oh, meron tayong orange. Tapos may calamansi. Okay, we have also Fit Bars. 2 Fit Bars. Yep. We have 2 Fit Bars. Yeah, 2 Fit Bars is there. And we have also a laser cycling cap. Yeah, laser cycling cap. And we have sleeves. Okay, we have our bike sleeves. We have booster. Okay, and then we have the Manito bottle. Yan. Okay, the Manito bottle, and of course kasama din yung sling bag. Alright, kasama din yung sling bag. Kaya nakalagay, love every ride, grow with it. Dagdagan natin, be strong. Okay, right, nice. So ito kasama ng kit. So we're almost ready. Today, medyo papahinga muna tayo kasi nag-track read. So kailangan mag-recovery just to make sure that our muscles and our endurance is ready for that race. Medyo nakakapagod din yung sa track read natin kanina. Nakakalito pa. Okay, so sa lahat ng sasali sa race na to at sa mga kapwa riders natin, okay, keep safe. Let's follow traffic rules. God bless. Ayan mga Cardit kaibigan, nandito na tayo sa bike festival. Ayan, nakikita nyo ayan yung grounds, pasok tayo dyan. At mukhang tuloy-tuloy pa yata yung criterium eh. Ayan sila, tuloy-tuloy pa yung criterium. Hindi ko lang kung anong age group na yan. Diyan sila Pia, right there. Ayan, maganda, nagkakaroon ng bike talks. So, we'll see kung ano mga booth nandyan, mga kaibigan din natin na mga taga Shimano. Ayan, mapasok na tayo dito. Ticketing. Pakita nyo yung mga tickets natin. Dali lang, tingnan natin yung mga tickets. Ayan, new stop. Hello. Doon po sa kabila. Kabila? Okay, sige. Dito tayo sa kabila. Mga may tickets. Abangan natin yung mga mangyayari bukas. Kaya masaya to. Yan. Okay. Yun, kasama namin sa birthday kuya. Ayan, sige. Hello! Oh, say hi. Shout out. Kay Team CRS. Di bubukas pala akong channel. Ito yung aking maiden episode. Mighty Bikey. Dahil physical therapist ako eh. So i-apply ko ang PT sa mga siklista. True. Ayan, shout out mga kaibigan natin.
papasok tayo dito sa Shimano booth. Tingnan natin kung ano meron dito. Ayan, mga ka-RD. Ayan, bibenta sila ng panggulong. Ayan, Maxis. Ayan, so Maxis, inner tube. Okay, ganda no. 100 pesos. What ito? 100 pesos yan. 240. Ayan, so nakikita nyo mga fresh niya. Ito pang... So, dito kayo until April and 14 days. So, nakikita nyo dito. Ayan, may Rambler. Okay, so madaming ano. Okay, ito. Pero kasi pang gravel bike. Ito pang sa akin. Yan. Icon. 2.1. 2.1 pala. 2.2. 27.5. 2.25. Yan. Itong gusto ko. Itong inaay ko. Arden. Eh, ano natin. Putpurin pa natin yung ating goma para ma-avail natin to. Makikita natin yan. Ito Arden din. 2,190. 29 by 225. 2.25. Ang gulong natin ngayon ay ito, Crossmark. Para bukas sa XC race natin. Pero 2.1 lang yung sa akin to, ito lang. Hindi siya pa ganun ka-wide. Okay. Yan, tapos dito naman nakita mo yung mga forks. Ayan, Manito. Shimano So, ito, Manito ang kanilang carrying brand. Okay. So meron kang Mark 4, 27.5. 12,000 no? 12,400. Mas mahal pa pala yung kuha ko dun sa isang bike. Okay. Pero dun din ako nagpakabit sa Shimano Service Center sa Santa Mesa. Okay. Mamaya mahanapin natin si Kuya MJ dito. Ito ay Machete. 15,000. Okay, straight fork. Tapered pala yun. Okay, ito naman ay Manito ito. 16,000 pero simple lang sa gilid. Mark Horden but tapered. Okay, mato, ang ganda, ilangan to 160mm travel ito, pang enduro downhill. So, Machete 27.5, Tandem 27.5, 43,000 kasi ito. Ito ay ang dami Okay, Mark 4, 29. Travel niya, 100mm. Okay, Mark. Ganito nga yung sa akin, Mark 4. Nakakabit sa aking trinks niya. Mark 4 din. 13. Pareho din, dami, ang ganda. Ang ganda. 7. Okay, talaga naman. Kung may ma-upgrade ako, yung tinidor yung i-upgrade ko. Oh, kuya! Musta? Oh, pina-bleed ko yung brakes as recommended. Ubus na nga yung langis. Yan, so, kaibigan natin to sa Shimano Service Center. Kuya, ano nga? Dante, oo. Kasi si Kuya Gaspar. Oo, tama. Yan, hindi ko siya natatimingan. Ito ang gusto kong timingan para hawakan niya sana yung aking bike para tingnan niya, ma-check up niya. Ewan, dito na yung pareho. Yun, Yan, Sir MJ, yan, Yan, so nandito sila. Hi, ma'am. Nice to see you here. And so here, same na nakikita nyo sa shop ng Shimano Service Center sa Santa Mesa. It's the same. So they also sell ayan yung mga saddle ng Pro. Okay, so you have here medyo, may sale sila may markdown yung price, makikita nyo markdown. And then you have helmets. Okay, ganito yung helmet ko, pero ayun, eksakto, yan ganito yung helmet na nakikita nyo sa akin. Okay, tapos meron din akong XC helmet, yan ang gagamitin natin. Yep, you see, nakikita nyo sa pag nag-ride ako. And then of course may bike fitting. Kakaroon tayo ng separate session on bike fitting. And then you have kiddie helmets, and then Shimano shoes. Okay, so meron din mga exhibit ng mga bikes. Okay, right there.
Kaya no, may fit bar yan. Right there, fit bar. So here, meron din tayong free coffee. Eh, hi! Uy, si Sir Jer Victor, hi! Ito, nako, sinusundan ko to. Morning, good morning. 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 Kamusta? Okay naman po. Subscriber. Thank you. Ano pa ninyo? Nagsisimula pa lang ako. Pangalan, Mikey Bikey. Mikey Bike. Ay, ganda na pangalan. Mikey Bikey. Physical therapist ako, so Uy, sa nice. channel, i-incorporate ko yung PT sa cycling. Good way to go. Good way to go. Therapy ako sa arm. Sige, minsan i-feature natin Sir Victor. Tingnan natin kung anong injury niya. Ay, magandang pag-usapan yan. Diba? Para mas kasi hindi pa alam ng mga tao exactly kung ano yung nangyari. Alam lang nila na injure, pero ano yung injury na yun? Correct. Yun ang pang-uisa natin pag-uusapan. Tsaka sir, yung mga what do you call this? Yung mga how to adjust from a budol ride. Oh, yeah. Nangyayari yun. Oo. Kahapon na Pati budol ride ako. recovery. So yeah. Nice to meet you. I'll see you around. Ayun. Di ba? Starstruck tayo dun. Sir Jer Victor nandun. So, shout out natin yan. So, what you have here. Ayan to, maganda road tag for safety. Ayan, imamark nila yung pangalan mo and yung emergency service, yung mga emergency contact number. Alam mga ka-RD, importante to. Mas lalo pag nagso-solo ride tayo. Lagi ako nagso-solo ride, so I don't leave without my road ID. Kasi paano pag may knock on wood, pag na-aksidente, wala magko-contact, you're unconscious. Di ba? Anong identification mo? So, kung suot-suot mo yan, okay, matatawagan yung next of kin mo. Ayan, sige. So, ayan, naka-place na tayo ng order. Makukuha natin in 1 hour. And then we have here, ayan, sandugo. Sandugo, meron din silang ginagawang helmet. Okay, so you have here, may Brusco, ayan, ito yun. Brusco frame, Brusco frame by Sandugo. So dito yung specifications niya. Ayan. Aside from the usual, alam natin Sandugo would be foot apparel. Okay, yeah mga ka-RD, we went here sa Rock Bro, so I purchased a Q3 Smart Taillight. Okay, very useful because pag papreno ka, umiilaw siya. Kailangan natin to for safety. Okay. With all other items here on sale. Okay, like them and subscribe. Okay, Rock Bros PH. Okay, kita tayo. Nakashimano ka pa siya. Uy, nakashimano ka pa. Ay, ready na to. Hi sir. Hi sir. Again, please introduce yourself. What is your name again? I'm Mike Peralta. Sir Mike. Oo. Alam ko may vlog din si Sir Mike eh. Yan ah. Okay, Sir Mike. Let's repeat the question. Tabi po kayo sa akin. So sir, what is the newest technology of laser helmets? The newest technology is kinetic core. That's right. Congratulations. Congratulations, sir. And this is for you. Let's make it official. Para sa XCO. Ang start and finish po natin is dito sa gilid ng Midori Hotel. Tapos may stoplight. Tapos ito po yung start and finish natin. So, make sure na yung mga plate numbers ninyo nakakabit sa bike and yung mga body numbers ninyo nakakabit din sa likod. Para pag cross niyo sa finish line, madali lang kayo ma-identify. So, thank you. God bless. See you tomorrow. Ngayon po yung araw ng XC race. Kategory ko ay NC. Kaya mga ka-RD, simula na ang Philippine Cycling Festival free ride. Along the left, there's SM City
Park. Hi, Miss Eloy. Thank you sa birthday greeting, ha. You see Mike, Sir Mike Peralta? Yeah.